mga Zai! Welcome back to my channel mga Zai. And yes, for today's video mga Zai, kay mag-unbox ta sa kuang silver play button. Yes mga Zai, naka-achieve na gud ta og 100,000 subscribers. And dugay-dugay na to mga Zai, no? Pero karon lang jud siya niabot, no? So, ani dyan guys. Yes, ato na siyang i-unbox later mga Zai. And before anything else, nasa ko'y ipaila-ila sa inyo nga app. And I know sa mga girls din ha, maka-help ni sa inyo mga Zai. And this is Clue. Well, magbutang lang ko dire og space para sa tuang screen sa tuang phone. So yes, kani siya nga app mga Zai. Mo ni siya ang period tracker, mo ni siya ang Clue. And yes, mo gani ang nakatabang sa ko. And kay usay mga dili ta makabalo nga bad timing kayo mga Zai, and naglakaw ta and naadi ay atua na. So may nang kanang naanay mag-notify sa tuwa na, girl, we gotta be careful because adlaw na nimo karon, di ba? So yes, mo ni siya ako i-introduce sa inyo nga app. Mo ni siya ang Clue period tracker. Clue. Yes, mo ni siya ang Clue. Yes, mo ni siya ang period tracker Clue. And yes, naa din hini mo ibutang ang imong infos. As what you can see, na diri ang current cycle nimo or nako, no? And we also have dates here kung kanos first ko nag-start sa akong period and sa last day kaning 13, 14, 15, 16, 17, and naapod sila of course mga 3 months na prediction na daan sa imuhang cycle. So sa tuang period tracker din na nimo makita mga Zai ang day 1, day 2, day 3, day 4, day 5. Well, day 4 lang tataman at day 4 lang ko taman usually. And di alay nimo makita ang pila ka days ay mo ang fertile window. So if you don't know anything about aning fertile window, napo diri ang atong Clue Encyclopedia, which is naadiri tanan ang mga meanings, no, nga pwede nila ihatag sa imo ang information para mas mabalaan nimo na kung unsa siya. So yes, I hope mga Zai nga makatabang ko ni sa inyo, kay nakatabang ko ni siya sa ako para at least kay bawpod ko kung adlaw na ba ano yung ani ako ang mood nganong gakairit ako sa tanan-tanan. Mao na day ito mga Zai. So free lang ni siya sa iOS o sa Android mga Zai sa Play Store, and give it a try mga Zai. It really helps. Yes. So yes mga Zai, mag-unbox na jud ta. More na jud ni ang moment of truth, no? Naanan jud siya mga Zai. Thank you so much kayo sa inyo mga Zai. Di tungod sa inyo ha, wala ko karon kung asa ko karon. Thank you so much for believing in me. So ito na siyang i-unbox mga Zai. Speechless ko karon. Like, I don't know what to say. Sis. Muna dyan niya moment of truth mga Zai. Muna dyan niya mga Zai. Sige, makasalat to. So first, muna siya ang pag-open ninyo. Baon na nato siya. Wala pa rin ako siya nakita. Dapat yung letter. So, itong basahan ang letter. This from YouTube. You just done something that very few YouTube creators accomplish. So, ito. Kaya wala na tarong ito ang pagbasa. You've just done something that very
few YouTube creators accomplish. Thank you so much. You had an astonishing 100,000 people subscriber. Otro. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. Thank you so much. We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight of the reality behind the 6-digit milestone. Each and every person who has subscribed to your channel has been touched by what you created. They were inspired, challenged, or entertained. Thank you so much. You achieved this milestone with hard work, perseverance, and probably a healthy sense of humor too. Thank you so much. You watch my channel. What you've accomplished can't be taken away from you. Thank you so much. And we'd like to recognize you and all your hard work with this Silver Creator Award. A small token of our esteem and respect. We know that you don't do this for rewards. Yes, I don't do this for rewards. You do it because you have a drive to create and share, and because you found an audience who cares. Thank you so much, mga Zai. Thank you sa inyo. Pag-care. Thank you. Believe us when we say that we can't wait to see what you do next. 1 million subscribers may seem a long way off right now, but you are closer than you think. And we are rooting for you, Congratulations. Yours sincerely, Susan, CEO, YouTube. Oh my God, thank you so much, Auntie Susan. Auntie, nagabala ka pa, Auntie. So, mo na dyan ni Zay. Ako na dyan yung tanawan. Kung gusto ko na silipan ni Zay, huwag ko na silip. Excited dyan ko ang display sa ko ang wall. So, mo na dyan ni Zay. Kamo na makita. Mo na dyan na siya mga Zay. Hello. Amazing guys, sis. Amazing. Wow. Hala. It's real mga Zay. Dami Talaboc sis. Dami Talaboc. It's real. Presented to Ami Talaboc for passing 100,000 subscribers. YouTube. Siya sana tayo ma-display ito. Thank you so much kayo mga Zay. Kung dili tungod sa inyo ha. Of course. Kung di tungod sa inyo ha, dili nila ako makuha. O tanan ako ang subscribers na count din ha. Tungod na sa inyo ha. Kay nagtuong sa kwa. You believed in me. Thank you so much mga Zay. Like sa una, seryoso good. Wala good ko pakaya ng mga sweldo sa YouTube. Oo, kabalo ko sa thought nga makasweldo siya. Pero, kasi mag-imagine nga, ikaw, 17-year-old girl, na gusto lang ka mag-video. No, wala ko naka-imagine sa ko self nga, maabot ko og 100,000 subscribers. Wala ko'y idea kung saan man ipagpadagan sa subscribers. So, wala na ako siya gimayan. Ang importante lang kay mabuhat na ako kung gusto ang mag-himo og video, magbuhat og makeup tutorials, and makapalipay og mga tao, mga Zay. At first of all, ibugid kaayo kay wala ka kabalo kung unsa man ako ang content sa video, unsa man nga klaseng attitude, unsa man klaseng nga character
Lisod kaayo na siya. Kuanon kay first na ko video kay Tagalog to, and that's so not me. Like ito siya nga character akong na-use kay influence na lang pud to, di ba? So nilabay pa ko upat ka videos ay ha nga nag finally nakabalon ako kung unsa gyud dapat ako ang content nga ibutang, or unsa gyud klase, no? Or should I say nga dapat natural lang yun, no? Walay ka nang pagpapanggap ta diri ni hitabo, no? Nga dili nimo kailangan magpakahirap ubuhat sa usa ka butangan, dili mo pa na ikaw, sis, no? Sud pud disujud kaayo to nga mag-video ka, magtagalog ka, pirmi ka mabulol, no? Naguna-una jud ko like unsa may mas maayo mabatan. So mo to nag-try ko og Bisaya mo na siya. Ang first na ko nga Bisaya nga video, ang lami siyang bayhan ng mga zay makeup tutorial, and dito siya nag-trend sa Facebook. Yes, nag-trend sa Facebook mga zay, and then ang mga tao dito kay nag-agto na pud sa ko ang YouTube channel, and then nga finally nara man di ako ang gipangita, nara akong gipangita nga mao na jud dapat ni nga no filter. Mas nindot jud ang no filter mga zay, o natural lang ta diri. Kung unsa ang imong naandan nga ana mauna di na nimo kailangan baguhon ang imong kaugalingon para dawaton ka sa mga tao. Mas may manang magustuhan ka sa tao kung kinsa ka, kung unsa ka klase nga tao. Dili kay they like you nga, oo, pero that's not you, that's not the real you. Yes. So, ang mola na siya ang para sa kuha kay dagan man good ka pangutan na sa kuha how did I start my YouTube channel. So, mao na siya. Libog gyud kaayo kay di ba? Dagan pud kay mga butang nga pwede nimo buhaton, pero ang importante mo ginawa kung unsa ka passionate. Kung asa ka passionate about dito ka zay, no? So, before anything else mga zay, ang atuang shoutout din na to kalimtan mga zay. Shoutout ko kang Rose Jean Monta, Nova May Valcurza, Novi Salvador, Saiza Dalaguan, Eliza Cordova, and Jonace K. Tiempo. Yes, hello sa inyo mga zay. So yes mga zay, don't forget to like, subscribe sa akong channel mga zay, og comment mo sa boss kung gusto mo og shout out sa to ang next vlog. And yes mga zay, thank you so much for watching, and I'll see you in my next video. Bye!